I believe it's the first time that the cast saw or watched the film, the whole film. So ano lang yung first thoughts nila? Okay. Yun lang. Ako muna. Yeah. I mean, watching the movie, I got to watch it with my family here as well. Of course, in the back of my mind, there's always like, you could have done that better. May mga thoughts na ganyan. But I know that, you know, again, with the editing, I'm just super happy with some of the editing. Kuya Noah, Direk, I have to say, one of the main comments that I could say about the movie is every shot was so colorful. And I loved it a lot. Kudos kay Direk AB at tatay dun sa, sorry, ano po yung pangalan niya, Direk Barry? Yung color specialist? Si Kuya Rocky. Yan, si Kuya Rocky. I mean, they did such a great job and every shot looked amazing. Hindi po halata sa movie na sobrang init sa set. Sobrang init. Parang dun sa movie lagi may hangin. Pero dun mismo sa set, mainit po talaga. So, yun. I just love the way it looked. But I'm just really happy with the way it turned out. Kasi, especially when you're acting, it's so different the way you imagine it to the way that it actually comes out. At minsan, sobrang your imagination goes so far that when you see the real product, you're disappointed. For me, baliktad. My expectations were reached in the way it looked and went further than that. So I'm really, really happy. Love you, Direk. Ikaw, May. Ano nga po yung question po? Last. MJ? Yung ano mo lang, May, first thoughts mo after watching the whole film. Ano Bagay, yung first mo? After mong makita ng buong buo, May, anong pumasok sa isip mo? Kasi di ba po kanina, tinanong niyo ko ano po yung feeling ko nga na ngayon po ay talagang mapapanood ko na yung movie. Sobrang naging emotional ako kanina. Tapos nung natapos ko na, parang natuwa at sobrang nakaka-proud sa aming lahat po kasi talagang kita-kita mo yung pagkakaisa, yung pagtutulungan namin para lang po mapaganda yung pelikula kasi hindi biro po talaga yung pinagdaanan po namin while sinushoot po namin yung movie. Ang daming mga pagsubok na aming pinagdaanan aside po sa mga location na sobrang init na nasa tuktok po kami ng bundok, aside po doon binagyo kami. Tapos aside din doon ay yung pag-aalala namin sa yung kumakalat na virus. Pero masayang-masaya ako dahil mas pinili nilang maging matatag para mas maging matatag at bigyang saya o buhay yung pelikula dahil alam naming lahat na para ito sa mga kapamilya natin. Dahil deserve nila lalo na po ngayong bagong taon po, di ba? Parang baguhin natin yung simoy ng hangin, yung mga masamang negative po na nangyayari noong 2020. Kaya yun po. Alright. MJ, okay ka na doon? Solved ka na doon? Second question, let's ask siguro MJ for Direk and maybe for MayWard na rin. Direk, I just have to ask, sorry, does it count na daw ba as the first on-screen kiss of MayWard? Po? Kiss. Sorry. Counted na daw ba yun? Counted na daw ba yun as first on-screen kiss ng MayWard, Direk? On-screen. Kasi merong di ba? Meron tayong protocols ng social distancing, bawal yung ganyan. Actually, bawal. Mouth to mouth yung nakita ko kasi. Bag sa screen hindi eh. Joke lang. Hindi. Paano ba? Gums to gums. Ano ba? Duarte, Direk, okay lang. Direk, okay lang. Di ba sabi ni Liz, maging totoo na daw tayo. Oo nga, totoo nga. Teka lang, Direk. May kissing scene ba? Meron ba? Di ba nadapa? May kissing scene ba? Di ba nadapa? Tapos tumama, di ba? Meron ba? Yung ending. Yung ending. If everyone wants to see if there is or not, maybe they can watch the movie. 150 pesos po, available sa ktx.ph. TFC IPTV, Cignal pay-per-view, and Sky Cable pay-per-view. Maraming salamat po mga kapamilya. Happy New Year. Galing. I think pero nakita ko yung mga paa ni May nung eksenang yun, medyo gumanon eh.
Nagganon yung mga kamay. Oy, pag-sure, Mga pag-sure daliri. direct. Ano yung mga daliri? Pag-sure diyan direct ah. I think we found a new Mr. Suave in the person of Edward. Got you ako. Pwede po ba dun sa part na hindi masaya, dun po sa na-break, dun yung umalis siya. Yung inayaan ko na lang siya umalis Yung at nag-stay confrontation. ako. Yun kasi yung pag-alis niya. Bali parang dapat na emosyon yun ay nakatingin lang ako ganun. Pero iba yung lumabas na emosyon eh. So parang yung eksena na yun ay talagang nakuha ako. Kasi sobrang emotional ako dun sa eksena yun. Parang sobrang tusok ganun. Tapos ayun lang, parang dun ako sobrang nakuha, nadala. So, una muna, are you comfortable saying to each other, I love you, or I love the view pa rin? I mean, it depends. Sinut po namin yung eksena. And then, to each other, Maymay, kaya mo na ba sabihin kay Edward na I love you, Edward? Ay, teka lang po, nasabi naman mama, niya. tumawag. Ma'am, teka lang po, tumawag si Chie. Ako na lang po Balik muna lang ang po. sasagot. Sige, Oo. sige. I mean, for me personally, it really depends on the situation. Kasi there's a time and a place, and there has to be a reason. But in the sense na maybe you're thinking, or whoever's listening to this is thinking na sobrang romantic, hindi po, I can say comfortably, not like that at in this point in time. But alam mo yung may difference sa I love you tsaka love you, yung ganun. So may I love the view, may isa pa yun. So it really depends on the situation and the reason. Yun lang po. And Edward, you seem to be happy about the view. Maganda naman talaga. Maganda yung location shoot, maganda yung views, no? Marunong ka ba talagang humawak ng camera? Actually, yun ang pinag-usapan namin ni Direk yun at the very, very beginning. Actually, look test pa lang pinag-usapan na namin yun. I told them, at sinabihan ko rin si Direk AB and si Kuya Justin, yung two cameramen namin, na if they ever see anything that looks weird or it looks, syempre, sometimes the way you would hold the camera does not look good on camera. So they would shift it a little bit. But I made sure, like, I always ask them, would a real cameraman do this? I watched some videos on YouTube, and it's convenient because I have two expert cameramen and a director there. Could always say, do this, look at that, change this. So I think after now, based sa assessment ko, kasi tinutulungan ko yung ate ko sa mga vlogs niya, professional cameraman na po ako. Wow. If I ever lose my job as an artista, I'll take Direk Barry's job. Wow. So marunong ka na gumamit ng SLR. Ano po yan? Yung DSLR, marunong ka na. Di po masyado, but it looks like I do. It looks like I do. Direk, may tanong naman ako, Direk, dahil hindi po makakasagot si Maymay. Direk, merong ang dami-daming mga beautiful scenes doon talaga, no? Talagang view, picturesque, colorful. Alin po yung mga yung pang mga views na gusto niyo pong isali pa pero hindi nakasama? Like mga scenes lang naman po siya. Mga scenes. Pero marami pa rin po eh. Kasi wait lang. Pa-mute. Sorry. Pa-mute po. Kanino? Ayan, thank you. Wait. Okay na, Direk. Na-mute na. Go ahead. Okay, yun. Thank you. Yun po. Marami pa pong scenes na mga na-delete pa kasi we have to compress it. Kasi nung natapos po namin, nagulat mabot kami ng 3 hours po yung running time namin. So, ang daming mga scenes na mga funny pa, na mga we have to compress it to to 155. So,
I just hope na dumating tayo sa point na magkaroon to ng director's cut para maibalik yung mga scenes. Kahit yung mga artista, tataka siguro sila mag-message na sa akin, wala yung ganito, wala yung sayaw na ganito. Yes. So, marami pa po. As in, sobrang marami pa po talagang naputol. So, kung mapapansin nyo naman, pinilit talaga namin i-compress into 150, almost 2 hours. Ganun po. Sa akin kay Edward po, si Edward, every time yan dun sa camera, gusto ko sabihin sa inyo, ang sinasabi namin, mas ugly pa po mag-take pictures ang mga cameramen. Kasi wala sa forma po yun eh. It's how you look and how to, yung diskarte sa photo. Pero syempre siya, yun nga, tanong siya ng tanong, okay ba? That's okay. Diba? First fit naman. So, may potential po talaga maging Gusto niya rin naman, yes. Naku. So, si Maymay, palagay nyo, papasaring tour guide? Tour guide, yes. ma'am? Oo. Pwede. Possible kasi tawag dito witty rin. So, kung ano yung gusto niyang matutunan, gusto niyang malaman, parang instant. Parang si Maymay series din mismo. Galing mag-memorize ng lines, magaling magaling sa mga ibang language. Bilis niya makabisado. So, may gift talaga siya. So, kung magiging lang siya, yung tourist guide, makikinig ako sa kanya. Kasama ako. Thank you, Direk. Galing si Maymay. Yes. The first question is for Alora and Iggy Boy. Kasi kumusta yung experience na yung mga linya nyo? Parang 100% yata hindi siya, kakaibang lengguwahe. Kumusta yung experience na memorize, bitawan? Di ba nakakatawa? Go, Iggy. Actually po, masaya. At saka si Direk Barry, kahit sabihin na natin na fictional, dahil nga fictional language siya, willing talaga si Direk Barry makipag-collaborate. Kung nahihirapan dun sa script na nakasulat na pwede namin siyang baliin na almost the same, sounds like dun sa original talaga na nasa script. So, sobrang thankful din ako kay Direk Barry kasi talagang tutulungan niya kaming mairaos namin yung mga linya namin kasi ang hirap talaga, especially ako, announcements yung ginagawa ko. So, talaga, pero thank you, Direk. Thank you. Kasi kudos sa inyo, ang galing para makabuo ng isang fictional language. Ang alam ko lang ng mga pelikulang or shows na nakagawa talaga ng fictional language na ganyan is Lord of the Rings at saka Game of Thrones. So, super proud ako na naging part talaga. Level. Meron pa Egypt Boy. Pa po? Mga Ewoks. Yeah, mga Ewoks pa sa Star Wars yan. Ikaw, Alori. Pero ako naman, yun yung unang tinanong ko kay Direk Barry nung na-meet ko siya mismo nung look test pa lang, doon na mismo sa shoot na about sa language kasi ayoko naman na parang hindi awkward na sabihin as an actor yung language. Kailangan talaga marunong ka talaga. Pero nung sa set pa lang, tapos sinabi pa lang niya sa akin na hindi, magigets mo agad sa sentence pa lang kung paano mo gagamitin. Kahit walang subtitle, magigets mo na. Tapos during the scene naman, tulungan pala talaga kung paano mag-translate kasi may mga adlib. So kahit si Direk, tinatanggap niya, kahit yung AD namin or ibang staff, kami din gumagawa ng language mismo. Pero may isang line ako doon na hindi ko talaga ever makakalimutan. Kasi parang yun na talagang hindi ko talaga siya nakuha na masabi perfectly yung wakakapakekels na ginoo na lang ni Direk. Kasi tawang-tawa talaga ako. Yun lang ang line pero hindi ko talaga siya nagawa ng maayos. Tawang-tawa talaga ako. Pero effective, congratulations. Thank you po. And for my second question for MayWard, napanood kasi namin kayo from your very first film, tapos ngayon, kitang-kita yung improvement. And we found out na nag-workshop kayo, di ba, under Miss Ana. Ano yung kakaiba sa workshop na to na parang may lalim na i-contribute sa acting nyo? Ang sinasabi lagi ni Miss Ana, and I think she's actually watching the movie right now, so kinakabahan ako to hear her feedback. But something that she always says is, in order to be a good actor, you have to be a good person. And I'm not saying that we're perfect in any way, and that Miss Ana can teach us how to do that. No, it's impossible. But
like it's not just learning the technique, it's changing something within you to learn that. There's a lot of things, and it's hard to explain, but if anyone has ever tried the workshops, there are times where you have to jump. Like if you have to face an emotion that you didn't want to face a problem within yourself that you don't want to face, but it comes out and it's stopping you from acting well, or it's a block, you have to face it and you have to jump. And there are small jumps which are easy, but there are big jumps where you have to face your fears, face the stuff that within you that is not so nice. And what I love so much about these workshops, and that's why I will always love to work with Miss Anna as an acting coach, is that first of all, she knows me, like everything. She knows me, and there's a peace and a security that comes from being able to 100% express anything and everything, and the person listening to you will not be offended, will not be annoyed or disgusted or anything, and they'll just accept you. And then when you bring that into a work environment, and she's very, very smart and very, very skilled, it's something it's really hard to explain, but I think you get the message that there's something that Miss Anna has with us that I feel no other acting coach could really have. And that's just that mutual trust that goes past work. But did you have to unlearn anything from your previous acting technique, or hindi naman, nadagdagan lang? There were some things that you have to relearn, I guess, in a better or the best way. And this is not speaking anything against past techniques. Like I used to have other workshops, but it's just I found this one works better with me, and I think Maymay thinks the same. Because we talked about this before. It just works better with us. So wala naman pong walang ganyan. Yeah. Thank you, Edward and Maymay. Ano po yung question, madam? Kapansin-pansin yung yung lalim ng acting mo ngayon. Ano yung naitulong ng workshop ni Miss Anna? Ano yung bagong naituro niya sa'yo sa acting mo dito? Tulong ni Miss Anna, sobrang malaki yung naitulong niya. For 2 years po na nag-workshop ako sa kanya. Paunti-unti po naman ay talagang, alam mo yung na-improve, na-apply ko kung ano yung natutunan ko sa kanya. Pero isa din sa nakatulong po sa akin para po galingan ko pa sa craft ko ay yung learning experience din po sa mga nakakatrabaho ko. Kasi ano talaga ako sobrang nakikurious ako kung bakit sobrang galing nila. Parang every time na pag nakita ko ng mga magagaling na artista na iniidolo ko, sobrang uhaw na uhaw ako magtatanong kung bakit ganun sila kagaling, kung paano nila nakuha yung tamang emosyon. Ano ba yung ibig sabihin na yung sinasabi ni Miss Anna na kapag sa trabaho ay kapag sa work natin talaga laging gagamitin yung puso. Sabi ko, ano ba yung ibig sabihin nun? Ba't hindi ko ramdam? Bakit hindi ko natatama yung emosyon na yon? Tapos, isa sa mga malaking naitulong po talaga sa akin isa sa mga pinaka-inidolo kong actress, si Miss Dimples. Bago po kasi nagsimula yung movie, nag-lock in kami. Tapos sobrang kabado na ako kasi di ba ang tagal po namin hindi nakapag-movie ulit. So while nag-lock in kami, patuloy pa rin yung workshop. Tapos tinawagan ko na si Miss Dimples. Sabi ko, ma'am, makapaturo naman po ng tips, ganyan. Tapos, isa sa mga sobrang naitulong niya talaga sa akin, sabi niya, May, ano ba nararamdaman mo ngayon? Sabi ko, sobrang kinakabahan ako, feeling ko hindi ako okay, nag-overthink ako, hindi ko alam kung paano. Alam ko kung paano gawin sa workshop, pero hindi ko alam kung magagawa ko ba kapag nandun na ako sa set, kung gaano kagaling sa workshop, ganun ba din sa set, ganun din ba yung makikita ng tao, ganun din ba yung mararamdaman ng tao? Tapos sabi niya sa akin na, ano, susuko ka na? Tapos sabi ko sa kanya, hindi po. Kapag sinabi mo sa sarili mo na ayaw mo na, tapos na yung laban. Kahit ilang years ka pang nag-workshop, pero kapag hindi matatag yung loob mo, at sinabi mo sa sarili mo, hindi ko kaya, hindi mo talaga magagawa. End na.
game over na, kumbaga. So, isa sa mga tip na sinabi niya sa akin, huwag mong hayaan na makita ka ng tao na hindi mo kaya. Bali parang fake it till you make it. Di ba sabi ni Reese kanina? Nailusot namin yun eh. Kasi sinabi ko, direct, pwede mo natin may pasok yung fake it till you make it. Kasi isa din yun sa naalala ko sa sinabi ni Miss Dimples, yung fake it till you make it. hanggang sa yun na makuha mo yung tamang timpla ng emosyon. Tas ito ang pinaka-isa sa mga talagang paghahawakan ko na bilang isang actress ay kung gaano ka-importante po talaga na buuin yung character mismo talaga ay yung isusulat mo bawat detalyado, nuances, yung ugali niya, yung pagkakaiba ng dalawang character ko kasi nga 'di ba po magkaiba sila. Tas true enough po talaga yung natutunan ko kay Miss Anna at kay Miss Dimples at sa mga ibang actress ay talagang na-apply ko po dito sa movie ito at sobrang blessed ko lang talaga na andyan sila na gumagabay sa akin at willing ako to learn more po talaga kasi unti-unti talaga ay napapamahal ako dito sa acting kasi 'di ba po kilala kami ni Edward kahit saan hosting, performance, performer kahit saan na lang dancing, halabira para lang mapadala ng pera sa pamilya, joke lang. Dito, hanggang sa sabi ko, kaya namin acting. Tas yun, parang pwede. Pwede hangga't pagtatrabahuan mo ng maayos kasi hindi siya talaga madali. Mukhang gamay na gamay mo na ang drama. Tell us from 1 to 10, how would you rate your performance as an actress? And since marunong ka na magpaiyak ng tao, to tell you honestly, are you willing to are you willing to do more movies other than like a hint of comedy? Are you willing to just do more drama after this? Oh, wow. Yung rate po 1 to 10 parang parang nabigla ako. Siguro sir, yung mga isa din sa na tinanong ko kasi yan kay Miss Bea. Sabi ko, ma'am, i-rate mo nga yung sarili mo kung gaano ka nakagaling kasi sobrang galing mo na. Tapos sabi niya sa akin, ma, hindi ko alam kung magaling ako ngayon, bukas. Kung nagawa ko kahapon, hindi ko alam kung magagawa ko ngayon. Sabi niya. Kasi hindi naman kasi mahirap po talaga yung acting. Pero sa akin po, siguro hangga't maaari na ginagabayan ako ng Panginoon, binibigyan niya ako ng strength. Feeling ko mas wait lang. Mas mataas yung rate para sa akin. Pero kapag wala yung Panginoon sa akin, feeling ko hindi posible lahat ng kundi dahil sa Kanya. Yun lang po. Kasi talagang miracle din po to sa akin, sir. Yung mahanap ko yung kung paano po yung timplay ng mga emosyon. Though marami pa ako dapat talagang matutunan pa. Pero parang isa to sa mga big step ko po talaga na to explore dun sa acting skills. No po, yun po. Tapos yun sa drama po. Yeah. Yung super drama, yung MMK talaga, sir. Yes. Or not a TV series, but a movie. Oh, movie. Pwede naman po yata, isa sa mga gusto ko po talaga i-try na genre, sir, ay yung action, drama, gano'n. Kasi, yun nga, parang, di ba, nakita nyo naman kanina, parang gusto ko nang gusto ko na parang action, yung parang malatsi, pero hindi kasi yun yung character ko, kaya sabi ko, direct, okay, atras na lang ako, hindi ko gagawin yun. Pero balang araw, basta si Direk Barry. So, yun po. All right. Congratulations, May. And Edward, we saw the last part where on the movie, the bloopers were being shown. How hard was it not to laugh with Maymay on screen? I think you're on mute, Edward. Yeah, bro. Okay, sorry. I mean, there were times really where I struggled. Alam ni Kuya Pepe yun. Alam ni Kuya Pepe yun. Maymay said in a past interview when you're still promoting the movie,
that she really started to discover a side of her that was the comedian. And I completely agree with that. Nakita ko rin yung improvement niya dun sa area na yan. But there are some jokes or some facial expressions that Maymay does that I really know already. Like I've been with her for a long time, so there's some things that I thought I saw it all. But in this movie, especially yung tattoo scene, Mhm. I had a hard time with that. I had a hard time with a bunch of other things. So of course very serious din yung character ko. So it was a challenge, but it was something that was that was okay.